May tagas dito. May tagas kasi naglalangis. Ayun eh. Udah. Masih kok. Suling ka na. Suling ka. Tama lang. High ampere. Patayin mo na dun, pre. Breaker. A few moments later. Yun nga. 25 nga lang eh. Umabot na ba 1,000? So, pagka nakakalimutan ko lang kasi ano. Pagka nakalimutan ko i-angat, yari. Ay, sa kanya, galit yun. May pansapin ba tayo dun? Yun na. Yun. Bandalo mo 20 pesos, malinay ko. Wala ka ba wifi no? Hindi mo ulit dun, pre. Abot ako ng tester na. Meron, kahit mahina. Ang gamit. Akyat ulit, akyat. Madumi na.
Ayan, gumana na. 2.4 ampere. Kulang nga. Kasi dapat meron tayong tres. 8.1. 8.1. Gawin natin ito. Lamig na kaya daw? Lamig na yan, pre. Mainit na dito eh. Doon ka lang muna. Papapatay ko na sa'yo eh. Para linisin na natin. Malamig na ako. Hindi pa gaano yun kasi nakabukas pa dito eh. Pero okay na, dagdagan na yun. Ah, dagdadagdag. Eh, patay mo na. Patay mo na sa breaker. Hindi ko nagpapasok na dila. Ah. Wala nga siyang sintomas yan na ano eh. Nasira. Kasi kadalasan, lobo. Nagiging bloated. Pero yan wala. Pero pag sa tester, may tester ko yata kayo dyan eh no. Pag sa analog, wala na siyang palo. Eh, linisin muna natin. Para isang ano na lang. Isang kabit.
Ayan, nakapagpalit na tayo ng capacitor, nalinis na din natin. Capacitor lang po naging problema nito yung sa outdoor. 15 microfarad. Tingnan nyo, lumalamig na. Ayan o. Diba? Nag-17 na siya. Yan na yung mismong pag-imbuga ng hangin, yan po yun. 17. Okay? Please like, share, and subscribe. Thank you!